katropa. Ayan, isa na namang problema ng sasakyan yung ating i-resolve ngayon. Ayan, wala siyang check engine mga katropa. Walang check engine pero nag-hesitate yung engine niya. Kumbaga nagba-vibration or nag-jerking or shake, engine shaking. So ayan. So ayan mga katropa, CRB. Ayan, papakita ko sa inyo sa labas yung pag-shake ng engine mga katropa. Wala siyang check engine tayo. Lalo na pagka nag-shift kayo ng G, brake na malakas yan, tapos mamamatay siya mga katropa. So yan mga katropa, nakita nyo nag-misfiring. Sa experience ko mga katropa, may isang cylinder na nag-misfire dito. So titikin natin ngayon mga katropa. Lakas ng vibrate. Tanggalin ko muna itong mga screw ng siyempre mga katropa, tanggal na. Isa-isay natin, tingnan natin kung sino yung ito may response ito may response. Ito may response. Parang ito walang response. Ito may response. Ito may response. So yung number 2 mga katropa, walang response. Mga katropa, hinugot ko na yung wire, walang response yung number 2. Ibig sabihin nandito sa number 2 yung nagmi-misfire niya mga katropa. So yung response siya, nagre-react yung engine. Ibig sabihin pag nagre-react na ganyan, gumagana yan. Dito hindi gumagana, gumagana siya. Ayan, nagre-react din. Ayan. Saka sa number 1, ayan, nagre-react yung engine. Dito sa number 2, pag inangat ko yan, wala, hindi nagbabago yung andar ng engine. So ibig sabihin either itong coil yung problema o yung spark plug yung problema. Pero sa tingin ko coil yung problema kasi wala siyang current wala man lang siyang tik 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 na maririnig. Ibig sabihin coil yung problema niyan, hindi spark plug. So mga tropa, pag ko na muna yung engine, tanggalin natin yung spark plug, tikin na natin na diretso. Yung number 2 lagyan natin dito para hindi tayo malito. Number 3, number 4, number 1. Yung gagamitan natin ng spark plug rin saka ratchet. Tingnan natin itong number 2 para
Ito kasi yung nag-misfire yung number 2. So checkin natin yung number 2. So kulay itim yung ano niya, mga tropa. Ibig sabihin walang firing. Yung spark plug niya, ibig sabihin walang firing yan. Pagkaganyan. Number 4. Number 1. Okay mga katropa. Sa tingin ko mga katropa, walang problema sa spark plug. Gumagana pa naman yung mga spark plug niya. So yung number 2 kanina, wala lang siyang current na nagsusupply sa spark plug ng current. Wala siyang nagsusupply. So alin ba nagsusupply ng current sa spark plug? Siyempre yung coil. So yung coil yung nagsusupply ng current sa mga spark plug. Nanggagaling yung signal sa ECU papunta rito sa coil. Coil naman magbibigay ng current sa spark plug. So ayan mga katropa, papapalitan natin ng sa spark plug wala naman siyang problema, pero papalitan na rin para para sigurado tayo. Pero gumagana pa yan, sigurado gumagana pa yan kasi nakarating pa rito di ba? So ang problema niya ay yung number 2 coil mga katropa, nagmi-misfire or hindi na nagpa-fire. Yung kasing misfire niya, kung pag misfire kasi, pag sinabing misfire, minsan may firing, minsan wala, nagmi-miss lang siya kaysa sa totally na walang firing. So ayan mga katropa, ganyan lang kasimple yung pagdadiagnose niya. Walang check engine na naka-indicate yan, pero yung engine niya nag-jerk, vibrate. Yun lang, pagka ganun lang symptom mga katropa, yung ganyan, vibrate, nasa current lang yung problem niyan, either spark plug or coil. Hindi lang natin alam kung alin dyan sa apat, kaya nga i-check natin ng gaganong style. So papapalitan ko muna ito, mamaya ipapakita ko sa inyo yung pagkakaiba ng bagong coil tsaka yung bagong spark plug mga katropa. A few moments later. So ito na mga katropa, dumating na yung spark plug iridium. Ayan mga katropa. So ito na rin yung coil, dumating na. So pinapalitan na lang ng 4 na coil. Kaya lang yung coil is OEM, hindi siya original mga katropa. So yan. So ikakabit ko muna mga katropa.
Tignan natin kung anong magiging resulta nitong OEM na coil. So ayan mga katropa, gagamitan natin ng special tools na DIY para maiwasan natin na magkaroon ng bend yung sa nozzle tip niya, para hindi magka-bend ito. Kasi medyo malalim mga katropa, kaya kailangan natin gamitan ng ganito para ma-secure natin na maganda yung pagkaka ng spark plug. So yeah. Basta make sure nyo lang na hindi mahulog yung spark plug para hindi ma-damage yung pinaka niya sa ilalim mga katropa. Ayan, okay na mga katropa. Lagyan natin yung coil. OEM siya mga katropa. Plama made in Japan. So tingnan natin kung ano yung magiging nito mga katropa. So itong number 4 tsaka number 3 tsaka number 1 mga katropa, okay pa yan. So sa mga coil pala mga katropa, wala namang wala namang firing order kahit saan mo ilagay yung coil. Yung luma kahit saan, bago pwede kahit saan yan. So ito yung number 2 kanina mga katropa. Yung number 2 yung may problema. So ngayon, okay na mga katropa. Bago ko lagay yung nut nya, titestingin muna natin kung nagpa-function lahat. So maganda na yung andar mga katropa. Testing natin ha. Okay, nagpa-function. Okay, nagpa-function. Number 2 kanina, yan, nagpa-function na siya mga katropa. Number 1, nagpa-function. So, yan mga katropa, yung problem niya ay yung
coil number 2 kanina mga katropa. So ayan, pinapalitan na ng may-ari ng 4 mga katropa. Pero OEM lang. Pero pwede namang gamitin yung OEM kasi kaya lang di rin natin alam kung hanggang kailan yung itatagal ng OEM kumpara sa original mga katropa. So kaya natin itong so ayan mga katropa, okay na siya. So test drive na lang. So ayan mga katropa, okay na yung Honda CR-V, yung kaninang diniagnose ko na nag-engine vibration, engine jerking. So na-diagnose ko kanina na misfire sa cylinder number 2. So ngayon pinalitan ko ng spark plug tsaka 4 na coil. So na-complete ko na siya mga katropa. Ngayon in-start ko na. So ngayon pa lang lumabas yung check engine niya mga katropa. Siguro kanina kasi pinaguhugot ko yung ano, pero hindi naman ano yun eh. Ngayon pa lang lumabas yung check engine niya. So ngayon in-scan ko kung ano yung check engine light na lumabas, kung ano yung trouble code. So ayan mga katropa. So ayan, sabi ko mga katropa kanina walang check engine light yan. Nung pagkatapos kong gawin, napalitan ko na lahat, tsaka lang may check engine light. So in-scan ko, ito yung trouble niya mga katropa. Ayan, oh, diba? Ignition coil, cylinder number 2 0352 mga katropa, diba? Oh, yan. Tama yung ano natin, tama yung diagnose natin kanina na cylinder number 2 ignition coil may problema. So ayan na mga katropa. So i-delete ko na. Tingnan nyo, i-delete natin. So hindi kita. So ayan. So ayan mga katropa, balik tayo. So ayan, ki-clear fault ko na mga katropa. Ayan, read fault code kanina, yun nga nabasa na natin ngayon. Ki-clear fault ko na ito. Ayan, tapos okay. Ayan, okay. Clear fault field. Okay, clear fault. Okay, please ensure the gear shift is neutral and the engine parking brake. Stop the engine. Okay, stop the engine daw. On lang natin mga katropa. Okay, okay na, complete. So start natin ulit. So wala na yung ano, wala na yung check engine mga katropa. Ayan, so okay na siya. Oh, wala nang ano yung engine niya, hindi na siya nagba-vibrate. So okay na siya mga katropa. Test drive ko na lang muna. So ito na mga katropa, test drive ko na yung CR-V. So far so good, smooth na siya mga katropa. So ayan, yun lang ang problema niya mga katropa. Coil lang ang naging problema niya. Yan mga katropa, maraming salamat sa mga subscriber,
shoutout sa inyo, at saka sa mga viewers, shoutout sa inyo. So panoorin yung video hanggang sa matapos mga katropa, para maintindihan yung maigi at makakuha kayo ng idea. So ayan, hanggang sa muli mga katropa, lagi yung tatandaan, stay safe, stay tuned. Bye. God bless.